And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sixteen years old ako nang mabuntis ako. Actually, hindi ko nga alam bakit ako gumawa ng ganito eh. But this is me when I'm feeling down and alone. Itago niyo ako sa pangalang Angge. 23 years old. I got pregnant nung 16 ako. Bale, 17 years old ako nung naipanganak ko yung baby girl ko. By the way, 6 years old na siya ngayon. Single mom ako for 4 years. At ngayon, may second baby na ako. Kakapanganak ko nung September 2017. And that time, pinanagutan na ako ng boyfriend ko. Tinanggap niya yung una kong anak. At siya ang tumayang tatay nito. Yung baby naman namin, baby boy. Mag 2 years old na siya this coming September. I am so happy na nabigyan ko na yung mga anak ko ng simple at buong pamilya. But that happiness turned into my biggest nightmare. Na gusto ko na sanang gumising at mawala lahat ng kaba, lungkot at takot ko. At eto nga yun. After kong manganak sa second baby ko, maybe 6 months yung lumipas bago ako nagkaroon ng depression. Simula kasi nung nag-undergo ako sa postpartum depression, ganito na ako. Lagi na lang akong naiyak paggabi. Pakiramdam ko, pagod na pagod yung katawang lupa ko. Yung utak ko, lahat nakakapagod. I am so drained. Pakiramdam ko, mag-isa na lang ako. Pakiramdam ko, wala akong kwenta. Pakiramdam ko, wala na akong kasama. Nagagawa akong ngumiti, pero paggabi na, Diyan ko nararamdaman at nararanasan yung hirap at sakit. Sakit na walang cure. Tapos feeling mo, ubus na ubus ka na. Umabot na nga sa punto na puro suicidal thoughts na ang tumatakbo sa utak ko. Wala akong mapagsabihan. Ganun palagi at walang nakakaintindi sa akin. Sinasabi lang ng mga tao sa paligid ko palagi, arte lang yan. Baliw ka na. Ang drama mo. But they don't really know what I'm going through. How difficult it to be me. They don't know what I'm feeling inside. Gusto kong isigaw na, please help me. I'm dying. Pero kahit anong sigaw ko, walang nakakarinig sa akin. Kasi nga, wala namang gustong umintindi. Kahit sariling partner ko. Ang palaging sagot niya, kapag sinusubukan kong i-open up yung nararamdaman ko, ay puros, baliw ka na? Ay, ikaw lang nag-iisip ng ganyan? Ay, ang dami mong sinasabi. Puros ganon. Ang sakit lang.
Ang sakit na yung iniisip mong tao na mas makakaintindi sa'yo, hindi ka pala kayang intindihin. At yung taong to ay ang tingin sa'yo, di hamak na baliw lang. Hindi ka pinaniniwalaan at hindi ka kayang i-comfort. Minsan naiisip ko, what if sumuko na ako? Paano ng mga anak ko? What if hindi ko na kayanin? May mga mag-aalala pa kaya sa akin? May mga magmamahal pa kaya sa akin? Ano ba to, parusa? I'm tired. Minsan kasi pakiramdam ko bibigay na ako. Tipong susuko na yung katawang lupa ko na parang minsan ayaw nang gumising. Yung utak ko na punong-puno na ng suicidal thoughts and pains. Kaya if ever man na may mangyari sa akin, o sumuko na lang ako bigla. Eto lang naman hiling ko eh. Gusto ko, okay, yung kalagayan ng mga anak ko. Ayoko silang masaktan. At saka, ayokong umiiyak sila. Gusto ko, palagi silang masaya. Sana, sa mga maiiwan ko, itrato nyo ng maayos yung mga anak ko. Itrato nyo ng higit pa sa pagtrato nyo sa akin. Gusto ko wag silang mahirapan. Gusto ko matuto sila sa buhay. Wag nyo silang sasaktan. Kasi yung mga anak ko, mahal na mahal ko yun. Higit pa sa buhay ko. Kaya sana, mahalin nyo din sila ng higit pa sa pagmamahal na ibinigay at ipiniramdam nyo sa akin. Gabayan nyo lang sila hanggang sa maabot nila yung mga pangarap nila. Tulungan niyo sila na magkaroon ng maayos na buhay. Hindi ko gustong iwan sila pero kung may mangyari sa akin, sana lahat ng mga huling hiling ko, pilitin yung matupad. Yan na yung huli. Si Jai Jai, ang panganay ko, maldita yan, tsaka makulit lang yan. Bingi-bingihan minsan at paulit-ulit na sinasabihan. Pero mahal na mahal ko yan. Nag-iinsang prinsesa ko yan. Hindi ko matiis na iwanan yan. Si Gia naman, ang pangalawang anak ko, makulit yan, magulo. May pagka-maarte, may pagka-iyakin. Pero mahal na mahal ko din yan. At siya ang nag-iisang prinsipe ng buhay ko. Sila ang mga kayamanan ko. Sila lang. Si Gabi, ituring yung pamilya. Isang buong pamilya tayo. Kasi wala na akong ibang hinangad na ibang lalaki na makakasama hanggang sa huli, maliban kay Gabi. Kahit na madalas kaming mag-away niyan, kahit madalas akong umiyak paggabi dahil sa kanya, okay lang yun. Sobrang mahal na mahal ko yung taong yun. Kaya kahit nagalit ako sa kanya, di ko siya kayang tiisin. Kasi para sa akin, siya lang yung future husband ko at magiging ama ng mga anak ko. Sa kanya lang ako masaya. Wala nang iba. Kay nanay at nene, nagpapasalamat ako dun. Kasi nandyan sila palagi para sa akin. Although lagi kami nag-aaway-away, laging sigawan. Pero mahal na mahal ko yung mga yun. Tsaka yung mga pamangkin ko. Si Japoy, ngayon lang yan ganyan, pero pag yan, nagka-stable na relationship, ako tingnan nyo, magtitino yan. Si Pau Pau, matalino yan. Kaso kailangan ulit-ulitin. Tinutulungan ako palagi niyan. Si JK, palakihin nyo din na maayos tulad kay Gian. Gusto kong lumaki silang healthy at maayos. Sa dalawang ate ko sa ibang bansa, mag-iingat kayo palagi ah. I just want you to know that I'm very glad na meron akong sisters na katulad nyo. I'm proud of you both.
Kay Ate Marge, thank you for being mabait. At sa pag-aasikaso mo sa amin noon, lalo na nung sinugod mo ko sa ospital. You've been a great mom to your kids. Nakapagpalaki ka nga ng mga valedictorian eh. Mga beauty and brains. Mana sa'yo. Kaya idol kita doon. Kay Ate Michelle, thank you kasi nandyan ka through ups and downs. Saka hindi ka nagsawang intindihin ako. Sa kabila ng mga kalokohan namin, nandyan ka pa rin. Huwag ka sana magsawa at mapagod na tulungan kami. Don't worry pag nakaahon ako naman ang tutulong sa inyo. Sa inyo. Kay Toto Mike, thank you. Maybe hindi ka nga perpekto, pero you've been a good and cool kuya to me. At dahil sa'yo, may mga nakilala akong bagong kaibigan. Thank you sa lahat ng tulong mo. Sa asawa ko, kahit na hindi mo ako pinapakinggan at pinaniniwalaan sa mga nararamdaman ko, hindi na ako magmamahal pa ng iba maliban sa'yo at sa mga anak ko. Sa pamilya ko, kontento na ako sa'yo. Masaya ako na ikaw yung makakasama ko hanggang sa tumanda ako. Ikaw lang ang gusto kong makasama. Ikaw, ang pamilya natin, ang mga anak natin, kayo lang. Kayo lang naman kasi yung dahilan kung bakit buhay pa ako eh. Kung wala kayo, siguro matagal na akong wala dito sa mundong ito. Mahal na mahal ko kayong lahat. Siguro ginawa ko tong sulat na to para makahinga ako kahit papano. At gusto ko lang din sabihin na walang ina na gugustuhing masira ang pamilya niya at mapariwara ang mga anak niya. Hindi baling siya na yung mahirapan, masaktan at madehado. Wag lang ang pamilya niya. Titiisin niya lahat, maging okay lang ang kapakanan ng pamilya niya. I will leave you with this quote. Depression is not a simple thing. It is definitely not a joke. It can kill someone's happiness. And it can kill you. Kaya kung meron man kayong mga kaibigan na hindi naiintindihan yung pinagdaraanan ninyo, huwag kayong mapagod. Huwag kayong sumuko na balang araw may makakaintindi rin sa inyo. Muli, ako si Maan. Ako si Angge. At ito ang aking secret file.